أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم
وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر تنزل الملائكة والروح فيها تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. Sadaqallahul Azim. Balasan Allah yang ketua pagalitan lagenyo si ko kaya bertianian ko sabad ko mga ayatan Allah nagubalasan kanyan alang-ulanguan at tumyandangon sa matanos pamamagitan sabab roong na sabab kuditan o kapamakutis ikuras tanong na banda yang mapian na ayadin tandangan tanos sa matanos pamamagitan nagagay paganay mahadir tanong malaso katawin niyon bangsa tanong isagang kaya municipality Malabang jasalakaw arwa ya Syekh Ad-Da'iyah Naim Al-Sharif tandangan tanong sa matanos pamamagitan ini pada Jamir Syekh agang kaya din binuswara. Ini mana main? Aku ni nama. Main. Aku ni nama. Amayan. Meron pa na ito si
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مجيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tapi perumahan aku pakai dua yang pun menekan lagi nggak saunaan. Aja atau tanu asungnya bukan kusalam nasumna. Sumana makana mira pangpan kasasi basumna. Wih, wa'alaikum salam. Hada min haqqul muslim 'ala al-muslim. Tanya apa? So kapakan bidang kau ini kapakan peninganan ka ussalam ussumialam nakap dari antara kau udingon mapakan peningat asal ako kan upa sirra na 3 bahasa Arab mana dalam pakatan uga amana aku tapi dibuka ka ada masuga nakap dari antara kau kepara yang mau masanungan amori na ingay manamaranaw na 5 wakwa. At yan ada dia sebagai buat naranawan na aman din na mapiyang. So yan lang ako kapara so da mga sebel na 5 baluya anak kami na lang anak tangyan lang. Alhamdulillah. So masuk doon mga sebel na anak tangyan lang. Wait naman po na anak tangyan no amay. Pero na ko po asa anak tangyan kaya da mga sebel na bayad. Wah. Sama bro na pero na ako na gyud tuwa kinisan pura ka nakarapano kung pamabagay do ka basta. Ilan sukalintad na ko kada rayo ginawa. Pagalitan si ko Allah amang bagian tanus sumana niya sang kaya dunia na ayamana na suka pakatan mo batanus anuman amor. Bisa bangsan para di ketegang ayah ko sa manay na oras tanong na may kalpasa 23 minutos oras alas 8 na po naman ang tanong ay may surat tanong na mo sa tanong abiyan ni tanong mo sa na asaraan na makwataro na magpirawat sabab siya na ayun na alang tanong na maupo at 3 basara topic at 3 English Nagyang kaya as-sadaqatu wa atharuha. Mana yang butuh kasidika udi nakapamamagay wa atharuha na gusto raradiyan. Tunay raradiyan kita benefits at English. Ama na mga mga pipiya. Sama na ya. Nada inumada yung Malaysia, may kasidyo ka. Susiringan yan, nakadugan yan. Naupaba ko, dapat mga duwag po silingan na panitan si Kuwala, agyang na iya pagusay tanong, na kasababan sa kadugan yan, so silingan yan. Diano yung Allah, sa surah Al-Baqarah ayat na ika-200 ang 60 ang 7
Firman Allah, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tu'minu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Pedoman yang kaya kata Allah. Hirsakan watimu Allah bi amaratiha ya. Paling kebaikan kuma wapipiakum yang susuqatnya. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Usubiak al-mawami bi'adna mirqanu wa punsi quluba wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun udini wattibati wallah mamabaisu mamaratahun mawalik Allah mabamsaku. Bagaimana yang kata Allah, dah pula saya mana yang bertuah apa memberikan, dah aib memberikan, yang bertuah mas dia kapia si kuaya mana nabi subhatan. Seritsan soya mana nabi subhatan. Ini rezeki dekat Allah maka pupul si kulupa. Ayat mana? Yang bertuah ini rezekinya kita. Ay berat nan bitaran pemberai kasan bitaran lagi yang bertua dia kapia-pia alfiqu min thayyibat tambay kanu ko makapipia ko biar sukati tulapat dia bertua pia kasipu kami hati gua kasih lupa ibarat na pemberai kasap pamungulan o nga pamungulan na kailangan na upamawa na fresh at English pamabagay ka sa kianutuan na pwede ako pa ba nagyang kutuwa biya ka na bubagi kutuwa la upamawa apriya nagyang kutuwa pagarikan na at ginamatan lagi kami ka sobra pamabagay ka sa badang kianutuan nagyang kutuwa mapiya ka tama nilo. Kenapa ini kami apriya dia tapi yang makasapuro na at ginamatan tidak dimaturo na ubuagi matan ugi na dan sobra na mabintang kau tu lagi di bambu pangakong gitar at ginamatan lagi kau ubugu nah ini sumpah Allah walastum bi'akhidih nah upamati ko Allah kung sakali magano'n na inyumunan terima natin Allah illa an tu'minu fih nayam natin wala na inundang natin Allah persiso kayo ninyo ay mana na pipilsa na utapan nila nilo nakatan ibigay na kanan ay mana na di ka tatapon sa ginawa auto ay mana yang kaya isusungkul sa yang kaya kapang mabagay dahil na pinaka-perbiro na yang kutuwa buku mas niya kapia-pia ibarat penap sila ka sa mamira na wala pinaka-buro na ay nga kumusang kumpagaringa kadin malipigyan man ay manusia na naginawan na kapasangan kaya meranaw na lubat niya sudah berisian
Ano yung pinakakailan sa ini kumusta? Mata na kita. Miskin ka pa na ini. Na piniliyan. Alam ko nurd ako. Lagi balay mo di inuntama mo. Miskin ako. O, naman ito. Nandun di ka na manero saya ini. Kumusta na platpin. Pinamatan. Huwag yung ilalayo ka disin ka. Ginali balat yan. Ilan ba lagi untuk ambil bunuh nasi. Kumasa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay mana na diserahkan mo sa katawa mama. Dapat ka na mga sahabat, dinalintaro na, ay nawatingin na umabu-babu. Iplubalsyan, umabu-babu. Dapat kabalsyan pa rin kadua na umabu, tarot ganap. Dapat kabalsyan na umabu, mana. Ini pakai suatu mga sahabat si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agar mutua pekebal saya mutua sangat tahu apa. Nanti Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mutua sangat tahu apa. Apa dia dibantero? Apa berburu? Nabi yang membagai, dia Aisyah, Nabi yang membagai. Rasul surdak si komputernya. Allah. Lagi disebabkan tidak dibandingkan dengan ubagu. Laila ada jadidan. Aina berbuat tinggi pengu. Ya Rasulullah, ya kau tak apa kita ni lupa bukan? Dan dengan dia ada sangat tahu apa. Laila lagi apa bagai? Oleh daya mana lagi pembagaian? Tadi dia mengenapkan ayam kota itu pembagaian. Allahu Rabbi. Now magiging bulan tanu, bali na mo sa kaya bulan Ramadan. Tapi aku diukiunan ako sila na tuwak kumakadil sa birkadu. Ikalali talugin kinu. Lakay naman lagi ang puto ang katatang tupatan sa iyang puto ang kinuwan tanu. Kasat limang buwan manali maka. Apesip kilo kaya maada. Nagpangalit ka Muslim. Nakakaw mga salungan na amuli. Nagkaskat yan ng kanan. At rinibid ka. Pansayang puto. Ayaw maada. Ang Rasul sallallahu alaihi wasallam ay nangyayasipo mga sahaba at nagluho na panilbublis inukantawa niyo ang tawa di ay maana na pagkawiswisan na yung mga mga sahaba al-bublis o pina man la dirhama lahu wala mata ay bigyan ang pagkawiswisan na kami nasus sila ng tuwan na apot na mo kaniyan na huwag pamirakyan. Berkata Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-muflisu min ummati ya'ti yawmal qiyamah. Ayat kemiswisan nanti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saya mengatakan, nama tadi bersadukan aboli. Abi tentang dia sudah udah abadian abapia. Susah priyan, sempuasa dia. Lama susah kalian. Minta talunya sudah udah abadian. Uwe dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nanti bata di rumah agar putu ayam anak penekat. Allahu Rabbi. Isam mana kali abu kamu sentar urun na yang gai. Itong putan saja putu agi kapan narotop sa kilo. Yati wa kana mana hada. Na perlu mana? Bata di rumah yang putu agi ka. Biasa berasal tamukian. Allahu Rabbi. Kau tak yang dilungka. Upama na ayam yan bertulang kilo na 1/2 o di na 3/4 na pil kayan pilimir na sa mga kutamu kaya pirak yan na bakaw masaluan na muli na sekat na ako na kulaw na abay kanin na kibayan niya na aba na mapya na girawan mo tuwa mga malaika ya Allah Nabi alaman suama lagi ang kaya ulit pinaka-apa na mapya ang tunapin ibigyan di wallah ayan ka na sekatun na ayam ada nagtimbangan niyo sa ayam ada nabilang sa bisikot tanungan na ayam ada lebatan niyo rin so ama niya na barata nagtumalin niyo sa iyong kayo amama ayam ada na yan ang ibunta uli nag-isabihan sa tamukian. Alhamdulillah ahlan wa sallam ya syekh ni awam yang kaya ikatu as-kaddan Malabat suamanya na barata itong galing sa iyang kunto pangapunya na mapiaman
Tunay gulaw na. Na amay kami pundo. Amay kayang man amat mo na suhaman amarata. Nagdaro ng mga malaika. Ya Allah, dahil kami talino na suhaman yan amarata. Na-order kina ng Allah. Thumma tulihang pinnar. Na pusa ka niyo. Ayan ka na nasa katawa amama. Sipo naraka. Sa moto nakiyak leader. Padagalayan, nakita mag-imaw punta ayan ka iya penekat sa lungan amaw Allah Rabbi inauna na ay na mapasang nagupun ay na biyaga sa mga nasuti sa Allah Ta'ala sunod isa ka Allah Rabbi abiyan kita nun ang kasunod na kakanabat tanunan mo na tulap ni katul Allah para tanukan taon sa pangyayan si kuya mana nakapagpumagaitan Allah ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة وللكافرين هم الظالمون. Bagaimana saya gaya atur Allah? Tiawag yung masum yang marat ya. Isakan wati Allah yang marat ya. Pamamagaykan mo, pinisyakarkan wati Allah. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khilaf. Sikunampan, udah kapakatalimuma, ugawi adada nabaru kapasain, dan nabarukan dengan wala khilal la hunadi nabarukan bubulayuka wala syafa'ah udada nabarukan pamagadba no ya kaya bitutura ya kaya aya napiakay ng kanta ng Allah es ano ang nabalatiyaya na ayam ada na pamamagay sumatiyo lawat na lukuyo ulapin waya mana rin kapakatan yung magyang kanan agaw yadan na makapusay kandagan yun na so kapakatan yung yung manggiyama dan nanti ko Allah abaro kapag pagari abaro kang bubulayo ka daro ka dandada baru kapag pumiliya na udah penadaro kapag magdaba Hingga pasok mo pagarika, hey pagariko na inaubada na may umanakasang kaya malakan. Ginasugawi ang diyan Allah sa surah Abas. Ya Allah, yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi nanti Allah sukawi apalaku ya lutau subagarian palaku ya lutau sidaya namu siabayan wa sahibatihi wa bani nanti Allah sukawi alwan apalaku ya lutau suikaritanyan namanya apalaku yan nasi daru lupayan napa di samus sa dunia na di sila na makaputi na dua laut na kami buwaliran kapakapaling wisakiran laut pa ba kaya minagdagang sa walay na sumumay kasanay na abinihan nali kapakaman niyo o paano sumamakasan na tinawminihan ani kapakaman niyo kaya talong gawin ini laut pa kami pinamala nasagyan ka na abasa nanan ayam ada nakan tidak rupa nakang bata-bata dan daina daba
na isibatian na ginawa niya ang dumalay kapag-apas niya. No, kaya ya, inang kakat pero Allah. Manisa na pangaluwagan yan, aparukan yan. Sumagpos sa mga tao, ayaw manamit pangalim mo yan. Nasakisan na mapipangalim mo yan. Napatakutan na kapalapang kabalin na umawikas na naman. Anapar mo rin pala na nasurot na iman. Ang akawan na sa luwan na amori. Napakapandigan-digan tano. Ya Allah, napakapaligan akong kasi kudulia. Kapanadun ako, pamabagay ako. Huli na ang lahat at tigan-tagan doon. Allahu Rabbi. Nah, sarangnya ya setan bagian yang dipantang sa kasika. Manisa na puluitay puluyan din na ginawan. Naayak man ang pagusain tano. Nagyan kaya mga raradyan ang mga pipi o makano-kano. Nasusiran ito ang mga tatangkiri nakasabapan sa kapakasampang yan. Surupan nakasabapan sa kasabukan yan. Ano na kanina nasusiringan yan? Sumpanasigyan, suntunganin yan. Ayam ana nakapipiluan. Ay, madang na yung mga raradyan. Wala, sa pelakayang talo. Pag saya mana ralat ukasin ka na ipagpaguman ariskir ka wallah takpano wallah suaya mana nagtamo ka pagalikulay abalin tamo pangapalipita ka nadigalit ayam mana natatawag yung kanan abubang katraka kaya mana insyaAllah nakadalan ubang kenapati kapag na nagtagpa wallah. Sudah kata Allah, "Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifu lahu ad'afan katsira." Sandati Allah sa pahutang na kulian sa kapahutang ayam ada namapia ya kata Allah si umapia fayudha'ifu Abang katira na pinagtang-pinang natin mo Allah ang iyang kuto ayat ada na kaya pamunta inon ayaw mana iyang kuto kaya parumungin yung kuto hindi nga di kayo pamungan sigo mga tapong pa ako ayaw mana makikinaw lalo na yuto na pikir Allah utang yung raknanan na benar ko uwi na soal na yung benar yan ng urip niyan na kenapa ubang kapipira mo berpirata ayam putra bininya Allahu Rabbi turap dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam la tanqusu sadaqatun min mal wa tajidu pada kemana lihatlah berarti Rasul sallallahu alaihi wasallam kelepatan sedekah sultanu inun tak tinggallah berdanan pengubani ya Rasul sallallahu alaihi wasallam wallah. Kamu mau bagi kapan pupus Allah Rabbi. Lama lagi waktu merupa Syekh Masa Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa tiga yang utan merupa katawan Nabi Ali tadi mimpi dari Allah na perlu na meron ayam ada ubang kami yang pagkasawita kung kakawasannya sa iyang kayadmiya. Apa yang dia bu so kata dia ibicara Nabi Musa alaihissalam tawatan Nabi Musa na kalimullah jadi ibicara Allah nah kumakan bicara Israel na ini pintu yang yang kutua pakawit agang kutua dulu nanti wallah tiari bangun sumpang nira dapat kamu kukusiran sa dura dan so kata dia na kayo umahoma Musa alaihissalam na pamalak lagi ang putuan na lupa at tingnan Musa na tinginaway imanto na baka pipiyay iwan ginawa niyo aswala napakatamok yung kanunian sa dura mong imanto na kuhin niya mo namiyan ang ginawa sila pa na alhamdulillah so kagalian napaganay naging ipagkaroon na siya taliran so kau niya mo sa dunia pamakukuhan na live kapag live so
So kalau dia na kagini kung karutan sa ikaduragun, kamihan na susaragun na kutimaran sa ikaduragun. Hingga kaya mamakasar na pabawa na umiyan, nauna kinalusot na mo, na tinatuloy pamikiran na, at tigina mapya, na sumunggay ta, mamamag maana na sumunggay taon sa banayanda, sa taguan na sa ditaw nimi pamamagay, at para kung sinaluto ang mga miskin, para kung sinaluto ang mga pamilya Allah, kapalapan na kaya maana, ano sila naman po, baka samit si kung makawasata, kaya wala na sumakawasa Allah. Hanat baga nila sunod at tinah, samtang taat di muda tuwain. Para at pamakukuhan na kaya abi ang peranan niya si kumadang na ito, kaya nun sa kata, kaya sawitan ta. Nasukag niya na yung ipinggulo na yun. Yang buwan siran saya man adar pa, pinipananawag nila na langon ito natatawag sa kinangalan mga miskin. Ako sumakati kinangalan sa makawayan, sa mantunasan, nasukano siya kanibilang. Allah, naging niya mulo na. Nakagini ko kuwan, na biya ka kinusilan sa biya ka lepas subulan mo tapos sa biya ka lepas sa sarang na biya kinusilan bulan-bulan busa pero nang kaki ko Allah ayaw mana inwai ang naginuba biya ka sobra so hindi bagay niya na kami upamana kialawansan upamanunto ko maranaw na natigin na awis siya ko ranong palapan nakakialipatan ng Allah adi din ko kaya tamu na bangan pengisyon na sabab sa ayaw mana itu ayaw ko to ayaw mana ganun sila Risaw na tulang Musa alaihissalam wallah ya Allah nagyan ko to awin pinakaad mo katawan na lupa ang pinakatamu ka na ipagisi na nino ko na adang kapukwasong tamu kaya Allah dangasran pubriya di ko Allah ay dumanay kapubriya ko sa iyang kaya na bawin pinakan asinan nabi saligan ng kanasong tamukakan na di ko kuwan so yung mana ng tamukakan na kasaligan ko si ko yung mana ng mga pinakan pero ang pagkalan ang kagibig saligan ng kanasong tamukakan na iman ko wala yung mana ng tamansa ayaw ko ang kakuhaan sa iyang kanan at tamu na may kaya kutsinan sa iyang kanan na lupa sa iman to nakakawasan nila so kakawasan Allahu Rabbi ya subhanallah Perintah nusik wallah Abu Bakalun bin wallah Sumang umur Agyang kaya manguluan kan Dahil agyang ko tahunur abon mil Sagyang kaya malabang Dahil agyang ko tuwa nuksanu Kakanya nagipun speaker Sagyang kaya par si Attorney Ali Pangalian Balibong Yang dapat tanong suaya mana Nagpangalipan nila sa iyong kayo Ayaw mana Harun si Palitya manabang Nagkapakaya kanabayan sa mo Nagtabala Ang iyang kuntuaya po nila naman Nagkapakay Ang iyang kayo Amatataw sa iyong kayo Pangatin sa iyong kayo Islamic seminar sa iyong kayo Ang jindisyon Ang iyong kayo Pagingalanan Si Kuya Mana Ang pagingin Allah Sa iyong mana na pumulian ng surga Ang iyong kuntualok sila As Sultan Amir Balito Sa iyong mana kapakaiman Ayaw mana ada surprise Alam mo lumadar pa Sa iyong kayo Ayaw mana pungatin sa iyong kayo seminar Na pagaliran sa pangalimuan Ayaw mana na ambil sa kataw na ipagayiran Narit na Allah Gilan isa paganay ararat O kasidekan Nagdamtan Nao Sadil sa mga pansan Na Miyati mo kumanisa Gima nalagi na yung kandugang May masusaw mga ulamay yung nakandugang ngaya Adilis kanugin dugangan sa mga dugangan Na panapaya di ba na mapaya Kapanapaya sipul mo Quran na hadis Nah, kaya panalimidikan dugangan Na kanauban yung bayini Kalibini So yung mana na pengali lagi po mga kapipinaragun na Allahu Rabbi ay mana na pitimbalan sa mga kaisa na malisa na kataya makaibaran sa kanduran kataya sumapi amo ka na ay pukuntuba amay kabuba kataya kay
So kimon, ay kutuba, si Kuya Mana, na Idil-Fitr, na baka sa ibarat. Saya kaya kapag ka na ganyo, si mga ulama iyo, Aya Mana, at kaya, so Aya Mana na mapya, o ganun pa kanyo, napakasinang kanong sa maliwanag. Kamanisa, na hindi mo kumanisa, Aya Mana, na kun, at Aya Mana, kun ay pag-implementian, alhamdulillah. Na, Benarap sila kaya, kailangan na ngayon oras, alagi duba pagpangalan ni. Madak na yan, susuratan. Ikadua, araran ni, binibits ako kuwako kasika. Nagyan mo ito ipapag kada anusa. Mapapag kada iyan ay yung putwa nusang ka. Oleh kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu tutfi'u al-qati'ata kama tutfi'u al-ma'un nar. Pada kumana yan, na suatu yang suka sedekah, na pagpadangan, so ay maana, mapagpagkadayan ang iyong pagpadusa, sa laki o pagpadangan o apoy, si o apoy. Menetan o iyong muto apoy, hiran na pagkatotong, naidalitan ni Masjidar, handa sa mga fireman, sabab sa ayaw matatagong hiran na, humaan o mga fireman na ibig. Ang ipadang sa iyong puto, ayaw manaapoy. Nag-iutin niya pa kasi manatan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang sumabas ang ikasidika, di mga pangbagay, na pagpadangayan sunusan yan, mapagpagkadayan, soyang anananusan yan. Allah Rabbi, ya panutul, siya pumasok na Nabi Isa alaihi salam. Sa katawa mama, ang yapikirin na tubat si Allah. Tubat, kaya mana na isas kanian na ikusin juruman na kudar pa yan. Nasi ko kaya na nakaw niyan na luluto. Kaya ko makapluto, nagyan nagyan ko tubat tanian. Na kaya ko makatubat, masong sa iyang muto, apitubat tanian, adar pa. Amiyawat sa iyang muto, adar pa yan. Ayaw mana na bilasaw sugnan ni kapagkitaw. Nasukagalian na yakenti akyat tubat yan na mga patak puluragun ay tubat yan sa iyang putra na pa. Na ginamit na ginawa niyan, ginawa ko niya katawad na maling ako sa Panginoon. So kagalian, miyali, na kaya ko maling sa Panginoon na niya balakyan asa kataw abariya niya katipi. Tanong man yan? Nasunuso, kaya ba lang kaniyanom, lali mga pulang sukyat, tubat yan na gusto ba yung ginawa niyan? Kaya katawan talo, na napsa na ang maratong piso, ang kaya ba yung ginawa? Na piso ko yan, na naman ang mga ranta, naging iso yan. Basta kita na magandang. So mga ito yan, nainipaw yan to, ano ba yung ginawa niyan? Akak kedian sa lima piasa yang kutwa sa kataw abay. Sa mga diyan, biyangan pakyan ang puto, ang mapipikilan at mapya. Allah Rabbi, nakakaliya ko ay bada, mga tanod, abang minggulan na niya naging puto at yan at mapya. Nakatanod na niya, ay now, minto ba't ako masari, minto ba't ako mas, na ay mana, na duwan-duwan ako niya natingin, kanya ilang sukyat tubat ako, si Allah. Kung niya mula na, nasiwaya na tingin na niyo kung ito marusay, na kanusa naman sunusa ko, paana, balikan ako pang kupitubat na nakakap, tubat akong mapurumahan. Allah Rabbi, nakaginay mo pagkasoy, alinikul niya na barukanya na pumuraw kay Allah. Ya Allah, nabi anubat ako ya Allah, nilaya ko kay Allah. Ya Allah, ya Rahman, nakatawag ko, diya mong kalilain. Ya Allah, nasya ko rin kakadundong si kwapuin ko nalaka. Daw nakaginay ko pinalakaw, hindi pagdaro na limrangkaw sa kapinalakaw niyan, na siya ganda niyan asa kataw aloks amisti.
Apa panalian, apang ginauban na panganang kadaka. Inawat tingyan na. Biyan tinaw lang na nakumakap. Dan at tingin namin ang ito sabak ka na kanang panganangkan. Nauwi na sa kamay ito. Kasi nakatawin ako sa mga. Na tintangan niya ito. Na inilay niya sunod to yan. Na ayaw mo lang po. Kulot to yan. Aruti. Nasa saktuman aruti. Allah Rabbi. Natigyan na puntulong ko. Ang maginamit na plutong ko. Siya kong kapitugat natin. Allah Rabbi. Dahil natigyan na kanta yung pakulay na tarimangkat na ayaw mana. Si juga kurma. Why? Nakayam na ko ka na. May ganyan daki mati na. Hindi pantaro na ipakulong sa nasakap ko na yung mutasan at matuwa. Nanti na doon yung muso. Hindi niya susampi ka. Tingin na ito kaya kanong kanay no? Kaya maana. Ano di mo kasakan na kung nakita na ubu Allah. O bila man ito. Nakiba pa kanan kamana. Ito na yung mga tao pagtapo. Dahil pa kayo ganun naputali mo na nilagyan kung tuwa sa kataw hababa. Naami aloy. Abi kalaw sa sora yung kung tuwa sa kataw hababa. Dahil sa kataw hababa. Apat naman na ayaw maana. Di ka sa negosyo sa iyong kanila putuban talaga. Kaya maana. So kaya ka. Kaya mo to sa kataw. Apang kamarapura na abatwa. Na iman to. Na kaya mo nila sa mga pangkakas sa marata. Sa mga sa iyong puto ayaw maana. Kaya maging ko. Allahu Akbar. Allahu Rabbi. Huwag mga ulit ito Allah. Na ikipelong pagdaluanan. Na sumanga na ito na tira na painan. Ganun pa ka nakanusuha. Di kalawanan. Huwag. Ayaw maana na kuwenta na sa tuma. At di anda dusang ka na pakumana na kapal. Sumusang ka. Allahu Rabbi. Ano ba niya mga tawag? Oh. Ayaw maana. Nana ipupot ka na ayaw maana na dusa. Ha? Isararan. Ikatalo. Apya yung inyalitan mo. Yung kaya katalo. Kaya madagalay. Nana si tanong merasmir sa iyong gaya katalo. Ikatalo, araradiyan na iyong puto abulo si kuya mana na pumasasakit. Di sararadiyan, vinipage ang kakwa si kuya mana na kapamamagay. Tulunod, Yesu kaya na Rasul sallallahu alaihi wasallam at bigyan, hasinu amwalakum bizzaka wa'iddu lil bala'i du'a wa da'u mardakum bisadaqah. Pada kumala diyan, dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam kunta aliyo kumawatabuk Yusuf zakat. Yang mana nak kembali ang kuta o sinanong pamalita mo ang iyang kuto ang yan dia katiran. Kaya kuhiran sa iyang kuto ang paraw si Allah. Nah, wa'iddu lil bala'i du'a. Namun pangalaw niyo at tingul Rasul sallallahu alaihi wasallam kung mga tiba, mga burala sumpang ni auto. Yun bisa pagdamtan wa manisa na pagpakat talima na palantan suwama kayo sa Allah na tuluman niya sa panganitan. Ikatalo, agi pamusoy tano, wadahu mardakum bisadaqa. Na pamulong niyo at yung Rasul sallallahu alaihi wasallam kung pinasasakit rakano, so sadaqa. Allahu Rabbi. Hinong pa na pumarya bulo. Yan ay apulun-pulutan mo, si tanong na ipakorya. Awak ini yang mula may abatiya tanong sa mga tutulan, payagan, sa mga namang Arab, ang mula andong lupa. Yang utuwa abay, na ingin dapat-dapat ang utuwa, karuman niya. Alam, sa doktor, na kayo membuat sulit-sulit tahu penyakitian na cancer stage 4. Allahu Rabbi. Sama itu nanti pengalih dulu doktor. Hey, pagari kulay na pengalih keadaan salimusi dan lupa ka. Kan kuat kimati malanggai nang genatang kanina. Nauna yang mula
Natingan kinarupaya na inauhan tunay kabayaka pumulaulaan. Natingan na inauhan kung anak kong kabulin sa mga silbisyurakan kana kamat tanor ading kalikang galupok. So kaganyan pumialab sila saya mana na igisi ayam mana na ad na makweran ami yung ikatong belian. So kaganyan nakakwa sila sa mid at taga Indonesia. Asa katawa ba nasi ko kaya pa kong maniyang kiran na paganay na miya kapia-pia ito. Dilaon din laon tiro ba inas painan, way madam. Miya kay salungan na pananalo ayang kutuwa ba apat dalawa niyan ayang kutuwa bidiyan na din yung pakasugbag. Kaman sabihin ako so ang pananalo niya sa kinaragitan adin di mga panaro sa di mga pipiya. Dapat di mo na miya ka masudaro pa yan. Hindi nyo ka lang. Natingin na. Kaya kinwata, pumuli na pagtik o pama, paganay mo na may kapia-pia. Iman to na ligito na tunay niya, hindi po kagumo. Damat din na may ako maagyang utwa ba Aatiman, ayam ana abunta na pagkalak na mo. Ruminig amat taniyan at bunta na apong mulaog ko. Nasunsok yung tawaman niya sa iyang utwa, pamanamanong. Dan man marana dia di kapan taruh dia di kapan ya pamakuan apa nanti namun dari mga pipiya namun ayam pun biar terus yang kotor sangat tahu apa ini tiga madam naubukat tawingka agyang kaya mapapatalakan nagyang kanan pianaro karakan ading karakun na karawan terus namanya katentang supay dia na Tunab simpan. Nantiyan. Hei madam, yang kaimanan kaya pangatan mo mapurkanu. Nasi aku dinamimpur at tangkong kabayahu Allah. Hei madam, nasabap ko isa kami amisnya sayang putua darpami sudah suki na kami ron ada anakku anyo apakah perlu video namin aku dasa kami yang durdupa madam nau katawin ka nasa ka naman napad na may akat tulog kami aki ako erakan sa wata I know Teluk-teluk kami kereta nami aku desa kami yang terlupa lain seraku dan lupakan geraku nasabab buka pimpin demi kami nabi serahkan aku dan aku kabli Allah yang baik yang kutu aku penteru yang karakan lagi yang kanan surah sekapurkuan aku saku yang kedua takkan apa pula bakal kuatian supurkuan yang nak kau yang kedua akhir kutu ayam ada kasih serentangan sakuantu nak kegetaran kuhurau nak tahu kuatian aswatakan nak kegetaran kuhurau kajian kuliah di pemadu mendengar pura kesaku yang kedua daripada yang kutu sebab ada kurang mga sumap kaya ada tapi pergerakan sewatakan na sebab ko kaya suko yagan na ayaw ada lagi yang kaya biarkan gedaku inauna suliso yang ada lagi yang naging kutu amri Nabi Tatak ano yan na pagkagulaw at yan na kung nanunupa yan at yan inaw yan kaya sa kataw abay na kanabas kata inapatas servisyon yan kaya napatas servisyon yan ang iyong kutuwa pamilya yan nasunuso kaya na kung nubay na kaya mo na nakapanggulaw yan at yan madam na may kabakong kanilipang kabalika
nan tunada ni yang mudah-mudah pamilya aku sasan anak kueran saat naging pakawita kukiran namay kababong kada lupang kabalinga madam nan tunada ni yang mudah-mudah ay nao masakit tinggal mo tayo anak kaya tinggal ako nalupayan na pera kontra talian nantigil na dua namun nantigil na pera sukay niyan siya kumansaunan nantigil na sukay niyan na 10,000 ayaw maana 1,000 ayaw maana na riyan kumansaunan nantigil niya ko tayo agyang kanan asukay niya na kuno lagun na pagkalakaw Allahu Rabbi pagkalakaw na tigyan na ayaw maana na katal sa pasport nila pagkalakaw na pangabalingan ka si Kuder Kayan na umanin ka sa ayaw maana 20,000 ayaw maana riyan ang iyong kanan ayaw maana na sukay niyan kaya tigyan sa iyong kutuabay na uba pagkapunan suwata ka ayaw maana na menakalakullah sa kauyangan abang kabulin ka dan tawag ka kata yang telegram kami dan tawagin kami ka kaisa Allah napaka kasih nabis ka umay berkah Allah Rabbi na tunay niya na maging katrabahi nami akawaya suwallah alhamdulillah at yung mga palalaman sa iyong puto ay maana na sa iyong mga ampuyan ay alhamdulillah ya Allah palalaman talaga sa kaya Allah lagi yang malikap palalaman talaga yung puto abay sa indulong yung puto ada lupa yung puto abay yung puto abay nila nami ang sa ikonger pairan na pipi ang ginawa niya tunay niya sumat niya 40,000 arian amya sukatian Allah Rabbi hinauna kaya ko na kapali kaya ko taminiran kaya ko tabay na ayaw mana na kanawang kakarata ginawa niyan saya kakarata ginawa niyan na upa nyali kaya ko tabay aba kaya saya mana cari bupa kaya kakarata ginawa niyan nakapakahulaw kayan napapala ada sampai yang kutabay saya kumpabilian yan napakasumpaya sila na ang iyong kutawatayan kaya mana ubang kalu-kalu na mulag ang iyong kutawatayan ay nao dan tinggal niyoma ang iyong kuta speak up ang iyong kuta doktor i-check up silang doktor yung doktor pamawan pa-ultrasound pang-examine namibuat so mga resulta teman-teman sa doktor dia na bendong niya ko agyang kaya mga kasangkapan nakan ilay kanu sapad ayaw manana ka nabab jika pang pamana ultrasound niya kakuha sila masapang ultrasound na napad kaya kinera kaya kapang ba yung doktor na malagi dito sa resulta kaya na ito ko na ito kaya inuman kami di pitalo ba na ito niya gulola ayaw po ni Dr. Doktor nanda ka naman na pinuktora ni wasana ka orang kan tinggilan ada dan tinggilan tu lah bisa disulta dan tinggilan hai madam pada labatin Rasulullah kasus sakit dan akasya dan simpul na ayaw ada dia tinggal bisa piap-piap Allahu Rabbi kaya tinggilan ada kan doktor kaya ada bukan ada kurung saya mana apa sangat kapang sa kansir dia ada ayah buat tiga ini pamuluangan nasukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'udahum bisadaqah pamuluangan yung bahasa sakit terkanusus sadaqah kapam bagay pero tuloy lagi ang putam yang mulula na nakapati ay ang putam naulit ko Allah inaw kenapa sih talubut naman na sa iyong kanalaking pamulangan kanon kabanak kalamaya katawan ano ay bantu mabulan na Ramadan nabi ang Rasul sallallahu alaihi wasallam afdalu sadaqah fi Ramadan ayaw ang kalalabi ang sadaqah na sa iyong kaya bulan na Ramadan nakatawan talo ay bantu anak si kuya mana di bagi tahu saya kaya dunia nalabu saya kaya dapat tano ayaw mana munisip panitia malabang nanto to na ini naka ada
adalah kala si kuya mana na din komikim peraturan na pendarat kumakasih singa na yuto na mga talimuduga na nakawin na kalian kada katawan na imbalingan si ibang pamilyanya. Kapag ayagyan na mga nanarpasaya na dua awkitian yang kutuwa kapasukatan niya na kung katuroon ng Allah na sukatan niya ang mapipigilan na umabog ka na po sa iyang kayamargan kawin na kalian mana na makatungo sa walay na ito na kawin na niya pinakupinturo ay insyaAllah na kapag yung kutuwa ay mga nuksan urwal tanong pakanundun Allah sunawamulilan na kapag anda surprise ay manin po ngayon na katalo pakapipin yung naginawa niyo kaya insyaAllah na kapag ay surprise na katalo na palaparetan mo na bugan sa iyong kutuwa pamamaga nila sa bansa na piyasang yung naman sa iyo ka at tumatan mo at tumatan mo na nagyang kayo abang tutano at pangawin na rin na ayamana pangalian ko naman sa mapila ubad na nakataro ito siko pamamaga niyo hinaan yung naman nagayutos o kamabalo ka naman siya dan pakaripat na kong karipatan tarong pagtaro si Tintarming kang giginoy kapag pagariya ay malakdag yung mundo ang kalakparan talo si wallah subadin ay mana ano tayo nang naging insyaAllah bayanidan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Temanay marayat na kumasago po dagyan po ito kaya mag-usir kita dagyan po ito bultano makapantag si ko kasadaka na gusto mga rakadir sabi pro taliman ka no agyan kaya sadaka balasan Allah suka pupunan niya ay paganaya pagkakuha sa ganda sadaka na sumiyaka kuha sa numero 269 kataya sumargas sadaka mga pagaritan balasan ng Allah sa madyatul mafia. Next next sa pagkakuha sa sadaka amargas na sumakakukuha sa number 412 da isa account to masyaallah ini account to what ni ramai deh next trouble 967 antay makakukuha sa number 967 Tateo Marcos ka isa account. Next rapo ni kapat 103 so makatatago sa number 103 kataya sumargas ka sadakal kau kapupunan yan pakang barakat narakano wallahu subhanahu wa ta'ala 103 isa 2 ako last trapol saya na margas susubrin na may din 242 Masya Allah pakang berakat na Allah gana ya rapun Masya Allah sa pro na susuprin amay tanan rapol para mala amay pamakinigtan sa kaya muhadir tan yang kaya muhadir tanong na miyaka pa sa dari sa kuliatul da'wah al-Islamiyah sa isagang kaya Al-Azhar University miyaka pa sa pinay isagang kaya Western Education sa isagang kaya Pakasim College sa isagang kaya Marawi City yang kaya muhadir tanong ikadua na miyaka master alay sa Islamic Studies sa kaya Egypt, Cairo miyaka masteran penay sa political research si isagang kaya Cairo, Egypt yang kaya
bantutan na miya kamasteran panay sa Teaching and School Administration si isagang kaya Brunei Darussalam Brunei kaya kandidatuan Sultan Turkiya. Yang kaya bantutan na miya president tayo mga student si isagang kaya Pakistan College. Miya unapan president o mga murid si isagang kaya Al-Azhar University kapapantagampan president o kalangulanguan o mga ulama si Imya makapasad si sagang kay Anton Aban Jamiat Al-Azhar Sharif. Diyan kay bantutan na miyona foreign special envoy diyan kay Amoro Islamic Liberation Front diyan kay Imailet. Diyan kay bantutan na president si isagang kay Mahad Limbayan Al-Islami Professor Punay si isagang kay Jamiat Muslim Mindanao si isagang kay Matampay Ustad pen sa kuliah si isagang kay Mahad Maranao si isa Tamparan kapapantagan sa kanyang provincial advisor agang kay Anton Aban na UBGP United Bangsamoro Justice Party sa kanyang ikapapantagan Sultan Alim Saranaw tandangan tanong sa matanos sa pamamakingan agang kay bantutanong Salakaw Arwar Sheikh Sultan Alim Umar Alim Barakat ayon Pulau Amatunding ayaw din naman pumagusin yan na al-Islam din wad dawla tandangan tanong sa matanos sa pamamakingan. Enak na matutulog ko itu kondisi kan yung nabilitas saya bawa na matutulog ko lumade ke para pakai mga dia para madeso pia opi tanu ibu untuk dan tanu agutin dan tanu nagpapakai mga daya tumindog tano sa api miya kaging geemu balasangan Allah sama piao miya ngambumbuhi kano kumapia Allahumma amin nana sama nena kaya terangan kami nendo may kukuha na ba ko ba lecture na tiyo ko na katong ga ko ma'am dito ko yun na malako penikasik nga diskano yang membuat kan udah pakai namun tertanam. Titik. Tanda dan semua. Sore porsin, mana-mana. Iya ada sore. Ani apa nanti? Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد mga bangun sabi na paununan na mga bangun sabi sabab sa hitungan na yatano busala kauropan na suumpungan ang malabang sa Misr na membro ako ron ay ato sa membro ko ron na di kami makapagkatigranuan nasa kuadang sa dunia ang yung kaya pakasurgaan Allah Sultan Amer M. Balindo Senior na miya pamisita kami niyan ropan na nakakuan ruakan kiyang bentay ko kapasang yan ni Kasutor
kinanglaban na pagkasamat. O di makasamat na di tantong mapaya, na ayakapyan yan, na pagkasamat, ugay, nakapasang yan ganuto, palakpakan tadi. Pakasorganiskan yan Allah. So man so ki Amirul Hajj, o speaker tanong, honorable congressman na speaker pan, pangalian Balindong Al-Hajj, nakapapantagan ito akong magalubak ako sa embassy, Philippine Consulate General in Jeddah, nasa kan ilipanto niyan pagunuton-uton. Okay, naroon kami niya ka gedang abuso driver embassy sa Kanaka. Ko idulu kami sa Maka, pagda namin so Mercedes number 1, pamana servisyo ta president, o di na ambasado, o di na consul general, na ayan kaya pagdaan, agila pakatatayaan na speaker tan, na nilulugan mi sa Maka, sa Palas, nakagagumbaling kami ang mga alas 9 sa Kapitita, na dumiyat tumid na dunia, di Maka, di Jeddah, na yakap kaya ako kalibutang yan, na lagi do Aisa, sabi ang Aisa, Maya ginawa kan so driver embassy pembayaw na ko niyan bayo benda kaya tigil niya masubang kita biasa kan nabi ako yawan no pada ko niya mo te kaya hindi na mamu ko imote niya la kan apa yun na lang hindi na daw makasih masalah kita ya alas may sa kapitita na lagi do pasilbihan ng Aisa hindi na kalibulibog May bibikiran ako na basta sa piyaga na dagala ang kagatusan. Na ayaw niya pikiran na sa mga tuos ubang kita. Na ayaw kanili na gumimauro na sa mga ito. Na sa mga adaon na dap na gumimauro na itiminis baga pa nun. Nila didapugan nakakanabumbang kita dunia. Tingin na yung pero. Tingnan ka na dapat membuat mga latok sa bangkita. Nasa man to na pagkamatap sa Jeddah, ako yung kita paling sama. Na dito pinakita, malong makarigil puntan. Kinamalan na, ikinang pag-isir ka, na makasumbag ka sa maliwanag agres sa nga sa mga tao. Ano bisis ka? Oy. Lagi nung puneron ka, at igagyain na di kapakay. O di na dia inagkapakay o nabupun kau pakati ko mga ulama kakagilsiran sumasabot o paraman o Allah ang susabot dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabupun nila kau pakatina sarumbay mayon dan kaya man ito na benar bupun nila na kau pakati na ako pemilikiran tanong pasin ako ditano di pamanan na pamagitong sa maripis kaantalo ni sa lepit miya nga bumboy ka no kumapya ay di sa lakaw na giyang kaya malabang sa taman sa miya kang baling ang kami sa idag sa mga padakan nakataon ni Subais Mayor Augusto EBC President ang mga Azhari panoto katay sa mga Azhari mga mudir Alim Hamdani mudir Abdul Manan mudir Umay mga syekh katay nga mga syekh na hidadar pasaya na penabian akan siran abu sesela akan siran sa lagi wake kegedamairan kuasa selagu kiran ugay na makauumbo ko mapipikiriran so kasa selagu kiran naya malah naskano matatagusi au pamana mga tunga na yan kenapa matag-alang-alang mga tunga na yan namia ko makabisi namia ka tundug amia ka duaragun o di ko keribat namia ulawlaya agi mahal lanaw na sakan na ipambalay ni Ron agi speaker. Sama nuto na tanto tanod na miya kaloklos.
tamang ko mga alimatan namiya kaloklos kami. So mga mamawon, mga datoon, mga bangon sa dato na mga pagariyahan. Basta taga malabang na agupo na yung mapagistorya na malabang na tingnan so mga bangon sa datoon na mga pagariyahan na so mga bangon sa bayon na mga bubayahan. Adiyo sa lakaw na so panabiyarkan nanay no kami kapag kami pinaguso mayortan umanuman dirupan sa lakaw na iman to na ulan-ulan Ramadan inaw pumaling nga pinundagay tanudan miya pasan so kapananakat abuso ka pamamantaran na iman to na pinundagay tan na ayakan ang kapapantagan na 20 abot talo apa ni man do kadundo mipung kayo gagawi iya na sultan tua mala ibalas imbalason o Allah subhanahu wa ta'ala na diretang sa lakaw na iman tugman na basta panigurado ka sa Laylatul Qadr na siiko tang kayo suri na tanday ko sa pulugawi na pagpagamalakaw piya-piya na ako kapalasbeh ka na ako pambatya ka sa Quran na gusto mga ibadat mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala kami kainay kasada sabon etang betuan sabon kira kami pita amatak tarak adungan so katambar ko papangapupo na ng mga kolpong ay perlu ba mga namu napakailay ko sa mga pipiparas alagi do mga muntia o din na pamangitras alagi do mga tigaya na ay ipambetur roo mga lokstano na gawon na apiak da ka makailay sa gawon da ka makailay sa tigaya da ka makailay sa sindong si ikaw kagagawi na asa kanya kala so simbang ka ako sa mga amalo soleh kawat ya sa Quran mga adkar mga tadang-tadang ko Allah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim na samanuto na insyaallah na miyakakuha ka din sa Laylatul Qadr tuwan atumu adisusang gibulan-ulan شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ini sengita kanunay kakagia ayatan upas sudah tak kaya pakatutunatan sangkaya kalimutan wa intir waranau na daw na imasuman agawi iden na ba't pagkaluntoy agu miya kabakar miya kadiyan ay maanan yan na tanto amadakan sa mga tao agawi na di na perotosan na di seminar na pi lebu dekado Allah sulala niyo surga Allahumma amin. So pada ada terkandung yang mau nak ambil lecur na yutod ni mala apat ada takarkan maka gado kanuna ini pahuman kuat na inu dimati ala tidak mana isa na may lain so padi na ako so pedang tasiminan na miya ka kanay makano na pianda kan di makatutuna namin baloy dito membro ko pamilyang ka ay mana niya na ginawain ka nasa nakoropan na sugarin tanara tini tagarin nagit ay mana ini na yang kaya pugusay na kan na kanakoy ni kiat ko kami akar kerdi kagi ayat linian ni mambesisa na suka pagasa sa timana o mga muslim sa entero sa dunia sa lagi ko kinindoon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aguso mga sahabat niya
Why? Upang mo tulungin ka sa Quran, na ando na ikilay ka sa Quran. Pag nairon ang utami alin sa Quran, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yanan dalilan sa Quran sa mga manusia sa kapag-uuluan niron o amatan o Adam o yan na tiyong gusto yan so Hawa inatanwa Hawa alayhi salam. Why? Na mga Muslim silan na silan paganay o pamanabilo yung Allah dato kakagiya apias sa mga malaikat ang sa mga jin na piyakas sujud sirano Allah subhanahu wa ta'ala sa kana o baka sujud asin baka kapangalim bebaan piyakapangalim bebaan sirano Allah subhanahu wa ta'ala si ego Nabiullah Adam alaihi salam wa ala sayyidina Muhammad afdalus salatu wa taslim. Nabi yang gaya usayan tanong na buwani na pitro o kanal ka o mga malaikat amataan asakan na magambaalako si kulupa sa khalifa na pitro iran a inukaon pagambaan sa tao ang paminasaw na pamakaray nun na talibun pemumunuan asa kami na itus bihami kung maamasa amada kala pagpuno pala ali malupsang ka na igrasyo pala nga sutaw ang makababenaran kami na ginong gasyo pala walillahil masalul a'la na ayang kapna isu pala so Allah akatawan yan may kakaitian so lamun umigagay abuso pamanami papaya na ini sembag yang kiran nanti yang mata nasakan nakatawang gusto din yung katawan na aya besar mga beranaw na lagi bisiran o inapakan atara aya mana lagi no inapakan atara na miyakan dengan na miyakan na miyakan na iya benaran so tigo mga nuksano alagi o piya mga nukuan nating suban na pangano pertana di mabigyan tiya ginota penunurong tao ba kaya na kayo basa to mga lukstan o kaanggano keto siso basa mga lukstan wa ayaw dito sa lakaw na miyalib no Allah sa Quran ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Allahu Akbar. Madaklah tanto ada del sabyang kaya al-Islamu dinun wa daulah. So Islam na kanaba magkagagama ka padiampan ami prarapagian inam padaian dirian mi pembelag so kapaginan o lawan pisa sokuan adi katinga-tingra o di na di kambering-beringa epidikilias ipo kapaginan na tingdignan ng Islam adi magkalingkan. Why? Madakla dalil. Hay Daud,
nama ta'anas kami na biyado yang iska akhalifah kulupa na kukumangka so mga manusia sa ontol na buding kapagunuti so kabaya arribat kamadidot kanian ulalan ku Allah mataan aso pengadidot ulalan ku Allah na adan abo di adiran asiksa asamat sabab o kiyang pakalipatiran o alungan kapamagito. Masya Allah. Ino paninisugo o Allah subhanahu wa ta'ala o datu ang tanong amatan wa Adam amyakan dato sa dunia na inisugo Allah ko Nabiullah Daud alaihi salam ay pumukom yan. So kitab ay niturun ng Allah kaya maanaw to na so Islam na padon so kanda to abu so kapagingan abu selang-langan ay kili-kili asigo ingat na ayaw final decision o di na ay maanaw yan hukam nihai na so Islam. Nabi itu so tingirana al-Islamu wal hal. So Islam na sa kanyang ibulong awidakan. Umano ilaitan sa hadith. Nayakatur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yahillu li thalathati nafarin yakununa bi falatin min al-ardi illa ammaru alaihim ahadahum. Di kehadan ko telo kakao at kebinta-binta desiran ko apian donon adarpa sangka iarupa inon tabo na baloy niran adato so sakataw piran ama bebaloy auluan niran na sama ito nang bebatangan so Islam sekalian na dinon wadawla ay maanan yan nakapagagama ako kapagingad ako kandato ako kusokip sendo ayanan o kukuman o bumansa sa kanalang kulubiron o parate ako Allah subhanahu wa ta'ala. What? Yan. So fatwa apat ko fatwa o mga ulama sa dunia na tingiran ang mataan sa Islam na buwanibo na andawin na katotokawan akapagama ako kapagingad Sudun so pagam-paganay kaya binantay uli na kaya paka dumaw o agama tanwa agama Islam na udi na ng keda sa taman sa dayon talitiasa taman sa gakaman taman ano Allah bangkit ano Allah sa langit agung sulupa taman sa mga kaumatano sa hari kiyama nakitod na al-Islamu dinon wadawlah ay maanan yan na su Islam na kapagagama ang kapagin yan na siko kamamataan nyo na gusto tabigat yan na suminitarin mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yutod na ining kulalan ng mga khulafa'ur rasyidun. Ang mga khulafa'ur rasyidun, Abu Bakr Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman bin Nurayn, Udina dun Nurayn, Ali karramallahu wajhah, radiyallahu anhum ajma'in. Na ang tunay kandang kira, ayran siyong kad, nasukyan dato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Rasulullah nasi ko kaya tabiyan sa Madinah amyakam pakanon so kapugin na Islam na sa kanyan din itagan na amyaka president uli na amyaka paguluan sa ikuengad akapag Islam tagan na uway li awwali wahla uli na li awwali marra sangkotwa kaya tutna Madinah na ibnamiyakan datoon na si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa inyang tiyakat tindig sa Madinatul Munawwara na sa manuto na pagpagimamahan sa mga tao na pagpapukuman niyan siran
nagupugiftaan yang sirat. Kuat. Nakagya sa katano na at ya saudara katano kaupa kati na niliwan na iniftata. Agya na halal na na haram. Kilakalak taboy. May kukuhan na giranan na iftaan namin na dinadikat pero ikapak. Kapag girawan na ako din yung pag-iftao kala mga may bubulong kami. Kuat. Sumusong na ayaw kami. Natitasin. Amay nga makatuto na tanong sa personal adapat aditan bigay agad sa tao na bibitira yan tanong sa malumanay agumasinsinan. Malutan na rin siya o ganoon. May ko na tigiran na ba masinsinan tanong mami? Ano masinsinan tanong? Awad na malumanay tanong. Makadanasan ka ang tanong di karena keriau bisa tahu. Itu ang tanong di keriau bisa tahu. Nah sama nuto nagyutog na siyungkat o khulafa ur-rasidun. Makaumas sa masjid na ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pag-ulimaman yang sirat na imam presidente na kali pernah ay mana kali na judge mufti na judicial kali na mufti kali na qadi mufti na judicial na qadi kali na yaman na judge na sekalian imam dato imam presiden di imam na sekalian sallallahu alaihi wasallam presiden odi na dato-datoan mga muslim api akan bakan sa Madinatul Munawwara so kian dato o paganay apian dato si kumasa ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sa to nada ngana-ngana atayron si kapu penarian na kemudian ang kapagkawadaan kaso misusuno ay ako so kiniguris o mga pandangan ako sa mga tutulan na giyutodan na aya din asabi syadid I'm very sorry kami akong maso alamaniyah o di na almaniyah giyuto so fasluddin anil hayat fil gharb ay maana niyan napaka-pembelagan sa agama ay belagan ko kawiyag-yag siyo to sa western civilization na tigiran belagan tanoron sa kapagagama nasala ko dun sa mga imam nasala ko dun sa mga alim nasala ko sa mga tuwan api abatuang bubesad na ditanusan ugay na isenggay tanusiran alal hamish si ko mga kilid o parukunan na bali ba natin kaluad na sisagi mo ta mga rugo parukunan naman nagito mo na si ko mga rugo agar pa naroon siranong sibay la ilaha illallah ino din kami ni sa ginawa sa mga ulama ang mga pangaritano ang mga pasal sa liwa Pilipinas sa kapaguluan nilo ng mga pangaritano ang mga pasal sa mesa si Dr. Mahid Motela si Alim Aziz Mimbantas sige pamana Ustaz Salamat Hashim hadap-dap si Ran Abdul Majid Ansari sige Mukhtar Abidin sige Ilyas Abdul Salam ya kadak-dak si Ran sige Habib Taman si Ran di kami sa ginaw natira na ba tanuban na inimbaloy asi mo sa sanggalan ng orogo na di paragumang mausata kaya maana niya napiak ayaya ubang baloy ada to sa mga ulama kaya minansiran sa Ginoo. Ako so mga ulama intero na aduaran na kaya minansa ginawa intero na Pilipinas. O di namin so pala
Udi na barbiman to. Nakiaminan siran sa ginawa na pigiran ng bibitiara ikan. Namin bibitiara isiran puman sa masinsinan abitiara. Si Samisir. Nasaudi si kami Samisir itu sa Misr. O di na Masar. O di na Egypt. Na initor iran kami sa kwarto apin bibitiara yaliran. Yung mga pagarinyo, mga pagarinyo, ang mga dalto, ang mga bayam, yung mga di Samisir nakatawan iran eh. Napisungan sa Manila sa kadoktor na hidmotila na si kang education abuso siya sa politics. Naskalip asis abuska pamana salamat Hashem na si ko pero may beso manisa si ko kabrang kapaking ngadinaya kapuya yang sa padang kambarang kaya kalong Kambarangaya kalong sungi antano ka ano limpok na ka manupruto sa suto apia sopati aki na pruto sa naapni duwe aki owan na pisungan sa Manila na sudawa pisungan sa Manila sige Faisal Abdullah gusto manapa pisungan sa Manila politics jihad dakwah madaris niya kabuayan sa madaris niya kabuayan sa Aisa niya kabuayan sa lamantaman na punanan kung mga ulama ang mga pagarinyo sa kapaguluan nyo o mga mga una alami ang mga ulama ang mga makapasat sa mesa negira na biya meska patay mustasyarakan aging ang mga ulama tanuan sige alim hamdani udina alim hamdi natigira naman ang kapaginang kagiyang kain inisangan niran tanwasangan Rabitatul Azharin udina muassasatu Rabitatul Azharin bil Philippine ay maana niya na Azharians League of the Philippines Foundation Incorporated na kanabay ni ba pandidimataw na ubatan ubad ni masungkan na kabyaan gamiran at taron apya di maimpit sa anungan tananaya na almasuga uker o gisalim bagwataw na sa mana na pasuga nami uker na katawa nami ako kami sa nila di mitinggal bakan na so paman so pagkasalonor kami na suga alirang pamana uker sa lagi din na pagpugusayan talo kakagya al-Islamu dinun wa dawla ila ayyarita Allahu al-arda wa man alayha taman sa pakatunaan wa Allah sumang pabutan na gilid aditan ni susumanga ditan ni susulaya ditan ni putokoda ditan ni mamagugupa ditan ni pasisikwa ditan ni pasisilaga ay maana niya napaka-pendaigairan tano sa mga kapasang tano kaan tano may sampay ko ay palindurangan miyakuwaso sinta apialan dunga miyakuwaso sinta apialan dunga aman kuway tawan sa misampay tano insya so dun so kaya kakatundong-tundong kay amasa na miyak tingmang puso pamikiran o garbiyon yung na mga taga-western na western civilization okay na madakag mga western na piya iskula nila lagi na kaya mga dato skano ang mga bai aya din puso irla puso o mga ulama sabab sa puya-puyon sa ipong panuko so tigo mga lokstano ang kapusupairan sa tungaw na taman imanto na egunap kulugiran na Islam o ingadiran ako sa mga loksiran na mimbalay siran mamu ikakakariran unso kapag Islam na di siran magiyo sana malaman yan umali kapag Islam ay pagpagitawiran imbanto ka merkanwaya sa hadapan o mga malaika ano may betraktano na ayamala na sukatod tunggu irkatano o Allah subhanahu wa ta'ala Tirang pakamulagan so agama ako sa kawiyawil nasa manaya namin baloy panaad na mga tao si Isagyan na iyak na bolsibo sa western kapya si Isagyan na akuan
Giyang gaya nga Orientalism namin balo ipanad ng mga Muslim mamugil ako na lagi udah alabot yan ko agama kaasarap ko pa siya so kawiyag-wiyag na kiadaan saran tapan ko malilibet taon na kiadaan sa akal ko yan na kiadaan sa kiprapasan ko agama Islam na miyada so paninindagyan sa iko pamanan na ko ang pagod taon niya na kinanitig ito na piya mo sa puro o di na ini sawa-sawa ko sa labot ating mga doksan ay man na di pa ito itong mapunglaw adi mo sa lakaw na tangkuyan na piya na benaran ikararada niran sa mga pamikiran usabad ko mga Muslim sa dunia kaaniran kabisay pembisaan niran pembisaan niran sa mga pamikiran tan kaya sa mga ulama na kena ubasiran mamibitudan asiran dan peguluan kenapa begitu kaasar piliran kumada kelatau aku sumia makasu aku sumanga tatau aku sumanga pipi mo aku pakai akasarian ka maunto na dito na maunto na ba na kena ubaw mau uris sa mga ulama kasiran yung paganay apat to kabir siran yung paganay ang pamana doon ulit na begugaw sa sagabayiran sa mga untol ang mga dato na mga untol ang mga bay so tigta na open-minded man mabuso mga ulama lain ko na nga mga pagalitan ng mga ulama kano sisisa malabang na bagilang nagturusiran nalangit ka no pagpamasay-pasay ka na dawa kaya man ito apturusiran yan kata ko na apturo sumabay ka turo mga ungaman namang kayo pakawaw ay nidalaw ka sa dahil na kibubay nakakapagdagang ako mga katuloy na sabab bro binisaan niran sa mga akal o sabot sa katan na may buhat so kaya ito ang ito alamaniya o din na alamaniya si ko mga inagtan ako si ko mga tumanaytan na diiran mamudi ka kaso-kasoin so pagkanagiran si sabihan na mga sarwa nga tao mga kulimbagite na diiran mamudi ka kaso-kasoin kagi ito kong imapia ilaliman may tugumpia sila ang kayo ko dito tugumpia na ilali ko lagi ang gananadikat kilo sa Palestina na antabas ibubutuhan sa dunia gulani abis tab no walang alam nagkaradan tanya ada lagi dia na mapagdraiman ako na lagi dia na may sintilay ako na lagi dia na miyamang tabi miyamang tabi nga yusu ayun nanto naman ipupulang sa akin na labi pinamagato sa Diyos sa manaya ang malagi nun sa mga sasahid ako sa mga awan na kada kalampan namin kada kalampan si ko mga sasahidon na mga bubay ang mga wata la ilaha illallah ada lamutiran si eko kapakitido nantap si bugup kiran kada kaya itanong pakabalasan anto na mga ingat ang mga usul ang mga hadara niya una civilized countries udina nuwanon mutahabbira ating bahasa Arab ilay niyo ko na support kira nabiyo na nisuatan na usuatan wadan na piraw ni kebinasaan akong kesalimputan na makawatan sa hadapan ko Allah na dinagtumang ka sa mga tao ako karisan balat pagilidan sauran talikudan puro yan ang bubayan na paklinon o mga malaikatul agad o di nasukap kukum sa hadapan si ko Allah kasukatan kiran nalitan mo ng surat na episoan tanong na kapag Islam dinon wadawna ay maana niya na kapag gama abu kapugingan namya kang ginaw pa sa patapulaos o kapugingan may lain ka sa mga dato na kanabanggap kaguan may lain ka sa mga alay tamok na bangga silang pagkasisingay na may lain ka sa kadakla
bangkasiran ditatapi anan. Namay lain kaso mga ulama na pagkabubayan na kasiran na umanisa na miya kang giginaupa. Nasotik ka no apat kami ang maginarapa. Kaya patutuwa, pula usok ka pagingin. Apat kami ang maginarapa. Naso iyang bali niyan apat kami ang maginarapa. Na apian to na ipangwida no igad na kuda kakagin niya gaya na yung sopa apula usok ka pagingin. Masya Allah. Ginali kesuai. Kuat. Ayaw din mo sa lakaw na ipagkagsirang ko Islam. So mga agama sa lakaw sa iko agama Islam. Ang yung mutarkiran na ruhbaniya na yutubo. Ayaw mana niya na ayaw totordo nila na susawabiya. Udi na kanais. Ayaw mana niya na mga simbahan na ay rabudar pa agurun siranon di maka sumbayang ko sambayang nila. Nasa katalo na di ju'ilat liyal arda masjidan wa tahura makalalawan makalalamang sa agama talo agama Islam kaidan inisangkairan na tigo Allah. So api ang donon ada pasisagan kay adopa na kepakai dia korum disuti na kepakai dia korum disumbayang. Wah masjid yang mengatakan darpa sambayang awal pamanak darpa kasih udah ibu na petayamu mina lamang tanuan ay makala lamang sa agama tanu agama Islam di taloy rambuto kasan sa iku agama Iran apakah pembelagan sa agama Islam udina pakapambelagan niya sa agama Islam ako suka pagin kasaktan nani kaginawa itanong sulawan kumanga kaadu Allah ko kagagatan. Nah, sama itu nasib Islam nasyamilun li kulli majalatil haya min al-aqaid wal ibadat wal muamalat wal akhlaq. So Islam na rangkum ama kararangkum ulangan iblis sesokuan o kawyawiyag o nilaping barang-barang na ipakidi ako kapaguyawiyag mulagi o mga parataya mga simba kapag indudulo na ako sa mga paparangayan na mga didagdagan. Nah, kinan su'an na kami alin sa Quran ba'da billahi minash shaitanir rajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Allahu akbar. Taruto. Kompleto. Dari penis. Basta Islam na bang kami penis kaandang atau matana. Oy. Basta Islam na bang kami penis iandang atau matana aka pagagama ako kapagin. Oy. Nah, ino kini mga datotan si sagingay dan mga papasagi kapag umara di setan. Bauto di dato na mag-Islam di mga duri napagala mga taniram nga mana sila di duri di setan. Namanya sudah tanong nararangan ng taniram kapag pinapadakalap ni taske. Ano nga nasisimakan ng lalaki doon kaya plasisisiya kan. Natingin na kinanglan na makontisa ka na niya. Kaya mga tanga sa gitanuman. Kaso tao ada yung siginian na dinian kebabayan so kapaka manguaw ako so kapaka pentaw o darpa mapuro. Na pengasih gasakan na uga pagkapariri kita. Sana konsorkian alhamdulillah kabijan sekalian doa napaka benar ka mambu ikam ka mambu Allah sa kasih misi dia. Nah sama dito. Nah sama sa sudin so kawyabuyag na amay ko ngiling naka si ko mga parataya na pagkarumba na ako mga simba na si inga simba na ko kapag induduluna na punto sa takatman o paman na parangay amapia na miyara yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu liutammima makarim al-akhlaq mataan man ayat dan sampurna ay sobra kuno Allah nakagya anakan mataroto anakan upamana makumpleto sa upamana mga pipi apa parangay kira mati parangay sutaw Neng na anak kaon nalalay ka di tuna. Neng gira amarata parang isuta.
na yung naan kau na makay sa isang kami may tuna na lingkan dito tuna si Roman. O di dali si Roman natin kain mga deh. Ni dia biasa itu order udi na sida dia itu order wah ini pedisi ya nomi pia na ana na ko nakapindo na kana sama nok na pag-examine niya man o pure na mi pia wala no ngado du pia wah lagi yung puasa na mi pia ko puasa udah po pia ko puasa na buong puasa leo kumana ko buaman na pia si ko puasanya puasa leo ka naman makaleo man ka makapagod man kadalungan na robot tapon o di naman na bisa betul o di na may gupon ha apa karagi rainian ko bang karanian o di na amay mambu ko mauma sa ipalapis na sa kanya dikisagaran ako na kakapupuasaan ko naman na gitu so puasa leo kumana ko buaman di yan makatutungguan sa ginawa niya so Allah subhanahu wa ta'ala ang hindi sabot so umpungan umpungan o mga ulama apuun ko labi sa pula countries ang yung makapasad na sa mana na ipagsaitiran dilan nituron ang magpamaniniran ang suminaniran sa samat o al-jihad al-mukhtassa o na concern authorities at tawilan sa upamana mga madrasa o di na mga eskwelahan sa Madrasatul Ihsan ay maanan yan na subject akapiyapia kapiyapia kami ada lagi rawan na tabiyata na niya kay titiidan ayan yan kaya po na maganda sa ilmo na bubutunan tanya na niya kalagi talong koloragon sa Diwa Pilipinas sa kapaganadian wala lagi ito na kana ula ta pirarangiti kaya layam ta musubar so ting mga lakstanwa sabar tuan ini ba ito na ito ko buwan ketika subar mga lakstano why sabar tuan ini ba ito na kaya sana-sana ang denoto why natakin mo ito kaya ginawan na kakarang bu po sa Iran o gayit na pagkasasalakawan da sa inong mga niya isang umaga na pangipata adaw man may sampay isang umaga na pumukong adaw man may sampay nagkataw ka sa ginawan ka naandraman na niya sabutan niya ang buo nagkaganakan niya o kanin sulawasayin na ayaw pa ni manusia o kanin sulawasayin na ayaw pa ni manusia na ayaw dito sa lakaw na sa manuto namin baloy ako miyatang kado ayat itu kasasampun na sa kapagpagamatan ng agama Islam na di nun wadawla ay padama ng yati na kinagamatan sa agama ko kaukit-ukit ay mana niya nasa Islam na kompleto aukit-ukit ako kapagin ako so kapagin na tao taman sa anungan na mauri na miyagtang kadadinun wadawla wala syakka ay mana niya din na sangkaan sa Islam na kapagagama ako kompleto apamana okay o kapagpagin na tao sa dunya mo rin gawin amo pamana kapagin na yan na do ayaman mo apitero pad ko mga ulama sa dunia apa ko mga mujaddidin ay maana niyan na so iraning bagu-baguan sa kapagagro agama di tanodan banasan sungaran yan kandun ni katuro ako saya na mga ulama na katawan ni Randen so tingiran ada pa na mayroon bang sotig na katawan tayerte manito na siya muntiran na do gimana mga ulama na lagi yung mga pagariami ako mga bubayami ang yung makapasansiran mong sa psychology kirawan o bago sifat siran na kapaya makasifat siran nadiran ketentangan tanto so tao sa sifat siran na pagusar niran sa psychology ran
kaya pagkero no madang lang tagay do tangis pat. Apa yang nak baka pengispat na putusan ka sa psikologi nga natin tangis pat. Napkita mamu na kilipay ta kuan. Kilipay ta matata. Tama yung na ituan tayran sa tangis pat. Ayaw niya pero agad na isa kong mga ulama sa dunia. Na so Islam at tigin na kanaba makagkapululama. Kagito at tigin na ideologiya siyasiya. Ayaw maana ideologiya na majmu'ul afkari wal mu'taqadat. Oh. Khasatan wal mu'taqadat أو مجتمع أو طبقة اجتماعية. Gitu si upama na afian daw upama. Ayaw maananya na ideologiya na miyaktibuanan udi nakiya umpungan ko mga pamikiran na gusto mga parataya. Gusto kapagimad. Gusto pang katutunya sosial kelas. O kapag na tao, agyang na ideologiya na padun agyang kanan aka politika na padun apagkarang kumyan na so kababalin niyan adidon wadaw na ayamaan niyan na kapagagama kompleto okay ko kapaguyag ako upama na kapagimad wawatanong wajinsiya nago nationalism kapagimad wajinsiya ako sa upamanagan na nationality nga o waruhaniya ako sa rahasyan ka sa umuran ka rahasyan ka umuran ka wa amalon kapagamal ako kang galabak wa mushafun wasay na ka Quran ayaw maanan yan na so palamanu Allah subhanahu wa ta'ala ako say ayaw maanan yan na iginaman ito amiran so paninindog kung ipagpanalan ko benar agusto, di kanggil mo ka ko kapag ano ingat pagtaw, ay malana so agama na umaran na ayak manamin buat na so kapuya yang sa padang. Ayaw maana niya na adam panapadang. Wah. Ayaw mana akap pagabagpagatan. Na umbaloy tanong ang mga tao, ang niya makaswa, si kumbala akatao. Arabic at English, back to back. Sa manina, sa mga wata, na ay napato, ay pambira tanukiran na matao sa English, na matao din sa Arabic. Okay, na pagkaginakanta, sigo sa balaon, na pagpamimikiran ka, anto na unon etitu, adiron mabalag so alungan kaamawin. Dagan tadua, ay importante na adiron mabalag so alungan kaamawin. Ay para kita nung makapamagantak ya tinggi itu na uta bicara iya kaya tanah-tanah iya dahon yan bisa lodo na paro sakit pembibikiran ngano kabas kay diwata mata kapugi sa gidas na umbe nami pemudala nami aku sugi wah ayaw na ano ini napakapanganadong tanong sa mga watatanong na makapanganad sila na dinong kapakayong di matatabo bersog yang al-iman para kaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adi tika pernah bergerak taunian amalan para teasiku Allah. Bukan itu benar. Ika pekambinian aguna. Nah di rusa kau nama pasal itu na anda mana ya? Ika baru itanu apa tahu? Apa bersiko politika? Wah. Saya sangat tahu ingin politika. Na isa juta bergerak apa yang dekat. Aku so kapegintang. Nasa din sa dinong katawi ako kini ndiray no nanakaw lagi nung dati kira mga ulama baka nung pisuat sa kang politika kami ka sisikanan tingnan mo sige doktor may mutila na kagi palong tayo namin ko kahuga meron natikira na mapapanumana saitan natikira sa mga ulama na ipagkano ko mga saitan ang kami makapagubila kami kaya sa mga saitan wala ba yung manto papatawin sa mga iblis Ayah ko pagkataasaran pagkararadan o mga syaitan o mga iblis wala iyadu billah nasultan to dan ang mga lalamak parati ko Allah subhanahu wa ta'ala okay na adam pamamampu pagkasalak
akan na umamatag sa iblis kaayan na saitan o tao na sa dunso pana ginawa niyan kaupama o da saitan o ginawa niyan o di na sekalian din isaitan si o ginawa niyan na kanalan o ba ala di imam gulaw na o sulad o talog gawi aw pamana marata adik yo pakai gulaw na na inong luto na imam gulaw na kinakuha na kesa nakasuntaw na enyan saitan na ginawa niya yan ano na iyo to tinon wadawla taman sa uta kapusian ako taman sa mingkolay adong penang kapuya yang untang pedang kapura kung salalan ko Allah subhanahu wa ta'ala uwi na kanabatano di pengimbenara sa constitutions na asar kadinian kebutuhan sa Islamic law syariah Islami na budi patot o batano pagkasupak sa agama Islam kakagi o supak katano na edna siya paktano wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun denna ini adalah kan mga manusia ang sa mga jin arwasa anak ko iran di masuk suat na sama nuto na ini dulu niya na tigyan na suimad na kailangan na ma-Islam o gaed na masinsinan ako tukman pisto ko ay maana niya na muhadathat silmiya pisto amay gububun na ayaw pa man na sudan natin pag-Islam na kung suimad na sadya kusungkaw natin putulan tano sa ulo na di makapupasang na tao o gaid na masinsinan hirap man na miya mangibulog so miya mangibulog nanay no kaadun ang mga tataw agyo so sisag yung mga yung darab na anak pagmutuan sa majlis o di na idaratul khubara expert office na siran hindi makan dudulu na sa masinsinan sama piat pagukitaliran sa budaya soibad na kumapasad sa mga awido na akan niya karagadagan mabuha pamana sukudan ang kaya kamamaranaw owan alam niyo man labi sa puno ay yun kaya sungulanta nada armada awido na akan kakana ba sila dipiti kurwa naya kumakauma ko sa iba na minority tanong po yung natatalo na maya kayo ito ang manin na di makapulabama sa pamana di ka pruwalay kung manin na maya kayo ito nasa naribat ka nasa namatuto man nasa namatuto nasa nataw ko sa ulan nasa nataw kasi kung naraka Allahu Akbar uwan kutong na bagyasong yung tao sa Allah natin yan na minisip yan na sa kanong tao ko sa ulan nataw ka kung naraka tawa dia mutana atau na tahu sira munaraka wallahu a'lamu biman dhalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin sunsu Allah ila dia matao kung mga tao makakadug sa turuan makatutuban ako sa mga tao madidudag na ditano sa pagkaselekan sunod sa Allah na ayakiran diri why nabi ay maana niya nasan sa mga mangibulog inukuha na margan kawa namin ibulog adata kasi tunoto da kasi nabutai na pagayunan tagarin ay maana niya na pangmiliter yan sa mafia ginuto sa tigiran na ta'awanu ala mattafaqna alayhi wa ya'dhu ba'duna ba'dan fi maqtalatna fi kaya pasang-pasang nanti Abu Muhammad kaya ko tiro niya na o mana mana ito na pumagupaan tano so kaya ngayon ang tano na suman so di tano di kasusupakaan na kung kapagayan tano aloga niya nga mungkoy kano kong mga pipiya Allahumma amin na tinggihan na kailangan doon na mag-Islam suingat taman di ko kaktuyagan na kapag Islam kaktuyagan ako so kasundaro na mga Muslim so mga sundaro tanong so kaktuyagan na kupya ka lang kapian ayat na patot na makatindag so mauntol akapagimad na sa manuto na ayat na patot tatigyan na malibila o di na magpakauso sa muassasat anto na muassasat uwan
Yung kaya mga umpong anak, apang bangon ng barang-barangan, tamang utaks. Why? Nabu, taman sa iyong katumo, na nakatumo, aya, pamikiran ako, hindi o nakatumo sa Islam. Ginang sama na sa bibitirayan, o ulama samit, may membro tanoron, o gato-gato saan ang mga ulama, may membro tanoron, ko inisanggira na 25, may membro tanoron, pan ko inisanggira na 7 kataw. O ayaw maanan yan, nakalo-kalo na maadun, so kagawyagan na kay Islam. Okay, naepod na yun, napagminta, minggulalan, o di minggulalan, nasa tigtanong, madibikapan sa itim bibitera yan sa lumpas. Okay, na, so tingnan, basiru wala to na pero, be positive, not negative. Yun ang na positive tan. Inshallah, may pangulalan, inshallah, amay kung tumawag so, Allah subhanahu wa ta'ala mo, panganga, salah kau pernah madan susukat, kagian susukat, nakot tapalanian so awidakan ukap begini, amai kulangan bagai sutau sasakat, nakot kaito so kababalui o mga tao ang bida-bida sa pamana sukatan nabung bida-bida sa kipag-inuntulan. Gini na mimbar ya, mimbuat menangga ideologi ya. Nah, sama na to. Nasangkaan talo tingyan so pamikiran na mga western civilization. Ako biyang kaya mga tao, kaya ako mga kulim bagiti. Kaya ayaw napipigil nila napakabuatan na sila ng pagkapialon na sa mga laitamok na pagkuman na din na sa mga itamok na pagkaitong pagkadaroon sa sumaulaw lahiran. Anaya tingiran amapia ay tingin amapia so sayan ro na pa na maaden so kapag nuntulan. Na inshallah na lagay ang mga seminar na pagkailay ino pa ng pagkadan so kapag Islam sa ko ingat kamustahin o mapagkadan ani kaayunan o mga awliya o umor o di na so mga guardians officers o di na so tigod tandingan sa ko ingat mga ulil amra tiktan. Ginani miyaso yan. Na sama nito na ayaw penabnaran na andaman ay kaan na nga mga alliance abu biya nga conferences conference abu biya nga alliance kaandi kam bibitera iso dapat akap kapiatan. Sim pagperanan Usayhul Azhar ang uso mga alaulama sa dunia diyan kanani kapagabulagas iko ingad ang uso agama. Na ayake murimpunan ro natiran daden sunungan san sa akal ka so ingad na kapagingad agu agama. Udi na kompleto akaw yagulog ako kompleto si sa dunia na tamampan sa adungan mo. Sabab ro na yang ada lang research na dakalo nabugod man sa mga kuan pada mga kuan niyo mga pada tasawulate o di na mga pakaisriyo kambaling kami panay sa ingad na so pipiladlad sa nagibugay ako bilang ng kagi na kaya ko nakalagyan ako ron magatos ang type puri na kaya bergan ako na miyakagin na kako pinagito na ako na naayay pa kabagrang alaw ingad na Leo o ingad ako sa solid ingad na mafia so communication so o mga tauron nagiti mala akapaka begbegrian na igira pa man ana dirongkap si sinabutaan na benar-benaran upama na kabulungan to kapta begbegerso kapugin kaando den ikasatiman kano sa tendeg uli na makakakarania sa mga pamikiran tanong na ayaw panindurangan ang miyakwaso sinta apiadan dungaman balasang gano Allah sa mapia kullu Ramadan wa antum bi khair
mamakalang puso mga umuryo ko mga pipiya. Wa jazakumullahu khairan ulamun umyakat tayo ito kasi na dunia murega wa inapakambeto anan siran awiskano Allah subhanahu wa ta'ala. Lailatul Qadr rahma agu maghfirah agu itaq minan nar na ibagayratan Allah sisa yung kaya Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Temannya maraya na kumasa gugu jaga kotwa yang aku cerita jaga kotwa kurutan ay nami tuturo yan nasu Islam na kenapa kapudugamam kapiasi ko kanditu kapudingan na ino na yan nasu Islam sabab rong nana titang saja kaya rapor pagana rapor pagkakwa sa Margas na sumya kakwa sa number 806 so ang number yan sa 806 na kataya so saja pa umisidi ko 806 isa dua da 806 talo 4 5 6 7 8 siyaw dandot may ilago to next 963 isa 2 963 talo 4 5 6 7 walo banyak lagi sama orang makakuko na dapat makaperke. Next trapol 250 250 isa apa tu tadi tu. Next trapol Margas Panagakuanian 690 cuma saja taruhannya kita sana cuma saja next trapod 370 mapita ayatman ang hadir tan insyaallah na si Al-Alim Mahmud Abdullah ginan su Abu Hamad ikadua niyan su pagarintano si Syekh Hamiduddin Bayabaw ginan su Abu Mubarak si 370 nakuha sa 370 udah nakuha next 860 da isa 2 860 da 860 isa 2 3 4 5 6 7 siyaw 10 banyo naman porke next 382 Margas 382 isa next last transport sabi nga Margas itanong man tuwalin sa sobre 756 ah, nabaskan may tangguang dia sa number aloy, lagi na sa number akan na da 756
Ang patulong sa likod, pinigyan naman, kahit kaya sa mga pwede man nagigilay. Next couple, sobre, Sandibuitago. Sandibuitago area, sobre, balasan uang masuk kapupunan niya. 2 number, 7, 7. Sumiaka ko sa number 77 kataya susubring ka balasan mo ka sa kapupunan niya ayat tagyan na egel nyagan ni kalayo mato na miya kwa nga na magubi na miya dyan. Next triple pagkakwap na sobre tagyan na 1,000 880 so makatatagon kataya sa Sangibuga an kami pamasasasada bread, peanut dan isa ano? Oh. Next triple pagkakwapan sa sobre 903 da isa Masya Allah murid ka kan naon na pagka bunit na murid ka. Next triple subripan 442 kataya susubrika 442 isa 2 next last puno sa sobre dalawa number ayaw po na niyan na 207 kataya subrika ada taguyan na sandibo. Pagkalakap namin mo, mapita ay mo hadir tanong. Amin kayo, kada tanong pa kayo. Ay dyan nga makarap mo, nabuli kayo, sipa-sipatangan. Ano to? O to. Mapita ay mo hadir tanong na si Alim Mahmud Abu Hamad. Ikayo niyan si Hamiluddin Balidu Bayabaw, yan si Abu Mubarak. Ay napakajuan tanong na si isa kumagong tanong si kapalan niya mahadir tanong si Ustad Naim Sharif. Dua tanong may kanong balik. Imamang kayo na subalas yun. Banyak balikan na, ikaw nung mamanita. Hati mo mo pwede. Oh, dada naprihat ka no. Iya ba na pinaka-importante ron na last. Apa jangan mabunut sunan beliau na subra pria sa subri au talima wallah na subra sa subri karina antano wallah na tunap nada pemerintahan na priat kanu kailangan napakanin dengan tanu sumanga pusutano antano maparu na yang tutuari na wallah ya hayyu ya qayyum برحمتك يا نستغيث وقال ادعوني استجب لكم امين يا الله يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات ورب اغفر لنا إنك أنت خير الراحمين يا الله يا ذا الجلال والإكرام أنت خالقنا ورازقنا يا الله قدنا يا مسجد يا الله وثلث يا نور يا الله وخلقنا بك يا الله فننظر يميك إلى قلبي يا الله يا الله بسم
saksian kami sekarang semua orang berkadar kalimat dan kalimatan ya Allah. Ya Allah, dah kata Nabi pengalia Nabi salina uriskakatna Nabi ya Allah. Ya Allah, terima engkau semua pengalia ya Allah. Ya Allah, terima engkau setiap permasalahan sampai bulan Ramadan ya Allah. Ya Allah, si kami mengabadkan besar khayakum minan nar. Ya Allah, Yesus kami aku pengabadalik apa kusiran untuk amat kau si konak jahannam ya Allah. Ya Allah, pengadil mereka ya Allah, semangat tumadayami mengabadari mengaluksabi abiyana sampai dan kubur ya Allah. Ya Allah, pengadil mereka ya Allah, berangkat semua kuburiran surga ya Allah. Ya Rahman, berilah semua hidup kulayami, semua kulayami ya Allah. Ya Rahman, katawana bersukir sayyidul ya Allah. Ya Allah, katawana bersukir sayyidul kabir sakubaitu kami ya Allah. Ya Allah, semua kulayami, istirada kagana pasatu ya Allah. Bandalu ya Allah, muka pengku ya ghair kami. Ya Allah, sunana kulayami damaran bianunga beradi susununga. Bandalu muka pengku ya ghair kami ya Allah. Ya Allah, pengadil mereka ya Allah. Bila saya perasa kerana kubur ya Allah. Ya Rahman, suma'ina kulayami kulayami Allah. Ya Allah, pengadil mereka ya Allah, subhanallah mirun ya Allah, saraya dunia. Pengadil mereka ya Allah, pagumanu manika semua umuriran kudian kata pagumanu kau ya Allah. Dan awalnya kapag kabaya-baya ami, kung kapag kaya bikiran ya Allah, sakaya dunia ya Rahman. Ya Allah, supaya sakitun ya Allah, bagay mo makau subulong ka, masabapan sa kapamakabuliran ya Allah. Ya Allah, yun sumay na kulayami, yun sumay na kulayami ya Allah. Ya Rahman, pengadil mereka ya Allah, bakal ginawayan ka semua puso kami, sana hidup yang ginawain mga muhajirin puso na ansar. Ya Allah, pengadil mereka ya Allah, sekaya lebih naman tao, saksi kami kaya Allah, hindi ginaway kami, binilay kami dunia Allah. Kata Nabi ya Allah, adikat terimaan supir masyami sampai bulan Ramadan. Amai keadaan amat tertawar tersiku nama suami ya Allah. Ya Allah, saksi ya Allah, ayat istambi amirun naqal lillah mukafir biadina wa ya Allah. Ya Allah, pengadil mereka ya Allah, semua datu amin maulu walabi Allah. Bagaimana manika semua umurilah kulirka kabbahu manika ya Allah. Ya Rahman, yang kaya darab kami Allah, aman ya Allah. Ayat Nabi Dilhusayan As-Sudawla Islamiyya ya Rahman. Allahumma taqabbal minna du'a'ana ya Allah. Allahumma taqabbal du'a'ana wa salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana innaka anta khairul rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adik.